Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang recipe mo ngayong araw? Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po ako ng beef stew with shiitake mushroom. At ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, meron po tayong beef stew meat. Hiniwa ko lang po siya into cubes. And then, ito po yung shiitake mushroom. So, ang ginawa ko dito, dahil dried po ito, binabad ko sa mainit na tubig tapos tinanggal ko yung katas, tsaka ko siya hiniwa. And then, meron tayo ditong hiniwa na patatas, bawang, luya, sibuyas. Gagamit din tayo ng beef cube, carrots. Ito, iba't ibang kulay ng bell peppers. Depende na sa inyo kung anong kulay po yung gusto nyong gamitin. And then, yung pinaka-base natin na para sa ating beef stew, ito po yung gagamitin ko, yung Japanese rich brown beef stew. Madali lang po yung hanapin. Mabibili nyo yan sa mga Asian store or sa mga Japanese store, or kung wala, meron din po yan sa online. Paminta, asin, soy sauce or toyo, konting oyster sauce, optional lang po yan. And then, para sa pag-isa natin, oil at saka tubig para gagamitin natin sa pagpapalambot po nitong ating beef. So, yan na po lahat yung ating mga sangkap. Ngayon ay mag-start na po tayong mag-isa. So, papainitin ko lang po itong ating kawali or pan. Maglagay lang po ako ng konting oil. Ngayong medyo mainit na yung ating oil, pwede na nating simulang igisa itong ating luya. Itong luya pala, optional lang po kung gusto nyo pong lagyan. Gigisa lang po natin hanggang sa bumango yung ating luya. Halu-haluin lang para hindi masusunog kaagad. Ayan, pagka mabango na, pwede na nating isunod tong ating bawang. Hihintayin lang din natin na medyo mag-light brown po yung ating bawang. Ngayon, pwede na nating isunod tong ating sibuyas. Ngayong medyo nag-translucent yung ating sibuyas, pwede ko na rin ilagay itong ating hiniwa na beef. Yan, gigisa lang po natin. Tapos, lalagyan ko na po nitong ating whole pepper corn or black pepper corn. Or pwede rin yung durog or ground black pepper, yung durog na paminta. Tapos, lalagyan ko ng konting soy sauce. Yan, wag nyo lang po masyadong damihan kasi baka aalat po yung ating stew. Tapos, lalagyan po natin ng konting oyster sauce. Yan. Konti lang din. I-adjust na lang po natin mamaya pagka nalagay na po natin lahat yung mga sangkap. Yan. Tapos, isunod ko na itong ating beef cubes. Kung ayaw nyong gumamit ng beef cubes, pwede rin naman. And then, lalagyan na po natin ng tubig. Ayan. Yung saktong dami lang na hanggang sa kumuloto at lumambot po yung ating karne. Haluin muna natin para matunaw yung beef cubes na nilagay natin. Kung meron pala kayong pressure cooker, pwede rin po na yun yung gagamitin nyo sa pagpapalambot. Siguro kung pressure cooker, depende rin sa dami ng iyong karne. Siguro nasa mga 20 to 25 minutes lang. So ngayon, tatakpan po natin yan hanggang sa kumulo at babalikan natin pagka malambot na yung ating karne.
Ngayon, after mga 25 minutes, i-check na po natin kung malambot na yung ating karne. Ayan, sobrang lambot na po. So, ngayon, ready na po natin itong ipagpatuloy sa ating pagluluto. So, pwede na nating ilagay itong ating shiitake mushroom. Papalambutin din natin yan. And then, isabay ko na rin po itong ating patatas para lumambot din po. At saka itong ating carrots. Yan, sabay-sabay na po. And then, isunod ko na rin po itong ating Japanese brown stew mix. Yan, lagay na natin. Bali, dalawa lang po muna yung ilalagay ko. Titingnan natin kung gaano ka tingkad po yung kulay niya mamaya pagka natunaw na. Tapos, kung kinakailangang dagdagan, ilagay ko to lahat. Haluin muna natin para matunaw. Yan, medyo maputla pa siya. So, ilalagay ko na lang po to lahat. Yan, tatakpan ko po muna para kumulo siya ulit at lumambot yung ating mga gulay. Ngayon po ay check na po natin kung malambot na yung ating patatas. Ayan, malambot na. So, okay na yan. Ngayon, pwede na nating isunod tong ating mga bell peppers. Mas maganda na yung ating mga gulay ay hindi masyadong overcook para hindi siya madudurog pagka hinalo ng hinalo natin. Ayan, di ba? Napakaganda na po ng kanyang kulay. So, kayo na bahalang mag-adjust ng mga pampalasa na ilagay kung medyo nakukulangan pa po kayo sa timpla. Ayan, sa tingin ko ay okay na. Mas maganda na yung ating mga bell peppers ay medyo crunchy pa siyang kainin. Okay na yan, luto na. So, pwede na nating patayin yung ating stove at pwede na nating iserve. Ito na po ang ating Japanese beef stew na linuto ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana ay magustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!